po yung aking gagawin. Let's watch this! Boom! It's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire. Mga mukbangers, magandang araw po sa lahat. Kumusta na po kayo lahat ngayon mga kababayan kong OFW at sa buong mundo? Mag-ingat po tayo sa mga nangyayari ngayon, sa krisis na pinagdadaanan natin buong bansa. Sana malagpasan natin lahat ng pagsubok. Ngayon dahil another day's quarantine na naman kami, ngayon gagawa kami ng marinated barbecue, grilled barbecue on my own version. Let's watch this. Ito yung aking chicken. This. Chicken legs. Cleanliness is the most important. Ito po yung habit ko. Magluluto, magbibake ng cake. Nakasanayan mo lang. Dahil walang basketball, dito na ikipangin. Gym, luto, kain. Binabati ko nga pala yung mga Alpha Sigma Omega, mga brad and sister ko all over the world. Malapit na yung anniversary natin. Long live Sigmanians! 1962. Ay, totoo lang natin yung ating chicken. Tulong natin ang saglit.
Habang nagtutuwa ako ng aking chicken legs barbecue, ngayon gumagawa ko ng aking suka. Homemade suka. Yan. Ito kagat labi to, kaya kang ipaglaban ito. Mas masarap pa to sa syota mo. 65 piece of red chili. Homemade yan. Po. Natin ng salt para maging lasa lang yung ating lasa yung ating suka. Mga daily routine namin dito sa bahay. Linis ng bahay. Dining area namin to. Social, may aircon, dining, yan. Mayaman, yayamanin. Daily routine namin, maglilinis. Kailangan malinis lagi. Yan yung routine namin dito sa bahay. Gym namin. Kusina namin. Dirty kitchen. Ano pa? Ito na yung aking homemade na suka sa Tagalog, sinamak sa Bisaya. Spicy. Sarap. Ito po yung mga ingredients ng aking marinated barbecue. Po, papakita ko lang po. 7-up, patis, chili powder, salt, and sriracha hot sauce. Ayun. Soy sauce. Ito po yung mga sibuyas at saka yung ating bawang. Yan po yung mga ingredients ko sa aking homemade marinated ng aking chicken barbecue. Let's do marinating. Marinate po tayo mga ano ba? Natin, luto na. Next is hugasan natin ng suka, yung ating roast chicken. Hugasan natin sa
chili powder para sa tapos dato puti, bidang bida ka. Soy sauce. Yung sriracha hot sauce, maangang din to. Sibuyas tsaka yung bawang. Next is yung salt. Last yung hours. Mamaya i-create na natin yung anong lasa na marinate chicken. Tapos dadagdagan natin ang paminta. Lalagyan pa rin natin ang paminta para bangas. Simple. Chicken barbecue. Partner lang subo ito. Marinate na po natin yung aking chicken barbecue. Napakasimple lang. Napakasimpleng marinated lang po. Simple marination of chicken barbecue of Chef Jong. Po mga kamukbangers, mga ka-brotherhood and sisterhood ko around the world. Long live mga Sigmanians. Advance happy anniversary to everyone. Stay safe, stay healthy. Po. Abangan ang susunod na kabanata. Griller. Ang unang gagawin is lalagyan natin ng tubig para dito yung bumagsak yung mantika ng ating manok. Alam mo yung ating marinated barbecue. Habang nagpapainit ako ng aking griller, gumagawa ko ng Shanghai. So mga kamukbangers, ayan natin na uminit yung ating griller. Mainit na yung aking griller. Ngayon, marinate chicken ko.
homemade barbecue chicken legs. Napakasimple ng recipe ko na yan. Spicy po ito. Ito po, ang bango. Ang bango. Napakabango. Marinated pa na ito. Bango. Smell very nice. So delicious. Bango mga bangas, ang bango. Sarap. Very easy recipe of my barbecue chicken own version. I repeat the recipe that I am using: soy sauce, sriracha hot chili sauce, 7-Up, salt, pepper, chili powder, garlic and onion. Only that all ingredients that marinating to my chicken legs barbecue. Now guys, I will rotate my chicken barbecue. Then I put some sauces.
This is now my finished product of my recipe. Barbecue and my homemade suka, sinama, spicy. Please subscribe my YouTube channel and like and share to your friends. Thank you and God bless you. Stay safe.